Yung sindam, mantega bagong. Son. Nakakagpison? Yan, sumulaga bagong ka na. Nakpay na nga. Saan dito? Hanggang pa lang. Awal natin nakala ni bayaw mo aja, hindi ko. Ni naganang sawa ni Cristel. Hindi ito napandar nagpidin eh. Napandar? Oo. Napandar nagbilag. Mara ka na. Diba? Nagta ka pa lang. Nagbilagan da. Hindi ko dagan, hindi abot si malunggay. Damak kuton na ito. Anak pangal daw ko man dito eh. Sus! Mas garod pa. Ha? Mas garod. Wala. Naimas, okay na. Merienda, pangal daw mo, kasano ito? Mantay ka bagong, kagpidot bisukol, nagado bisukol, oh. Siya, magdadaw. Kiso, apa ipitulok mo laki din nga mantay ka kang bagong, iti si damon. Naman sa nabugdwa. Ang bali, eh. Namanti ka na. Isi kami tubing, kikuha pa eh. Puro sabaw ti si dami. Oh. Tapos kit di si sangot ti panganambi kami, hindi kami sa anmi. Ada ti picture ti lames. Gamlang prito nga ko kada masida da prito. So nga sa bawla ti si damin. Nakita mo di ko man? Di... Cool. Oh, niya. Malo kan. Sagbabayin, tirahin tatuin. Takbay nga i-receive mo di ko parcel yun. Kadag subo kami, subo da titom. Subo. Kami Italyawin di sila. Okay ton. Meton. Di ba? Magkakadwa kayo ni Tito? Pero sa mom di sabaw mo eh. Napudot nga danom kinasin lang. Lang. Kulami mo man eh. Tapos nagsida ka tiba dobowin no kwan. Prito nga ikan, kita mo na di nakasabit. Nga? Sino ka? Mantay ka bagong. So nga, nalaging nag-basketball na mantay ka bagong si Jilay. Saan dito mo? Papang mo ita? Papang mo? Papang ko ay nakadrive. Ay, di Jay. Titong gordo. Ay, Jay! Nabasa ka nun. Ay po to madamang pang pamerenda, trabambanog ka na magna. Baka ako ka naman bibig yung merenda. Tagareo, sabot siya. Nakadayo kami sa balayo, tating-ting nga makalsada. Ang naka-upload ta. Ha? Ang mo na magbulag ka eh. Ang mamag na? Ang masilog ka eh. Okay rin tunong ako si Dam, pilit ka bisukol. Bisukol ta na eh, imas. Patakyan ti may saldaw sa mo. Kapala mo sa taglasyon. Ha? Kapala mo sa taglasyon. No, di ba? Banita. Wala na paramid katanggar mo. Ano ko po, ganit ko. Etong bata, yung taga-receive ko to, yan oh. Yung inutusan na kumuha ng mga parcel nila pag may parcel sila dun yan, tinatawagan ko lang din inutusan to yan. Kaya pinapamerienda ko na para mantek akin bagong kanong kami si Darin. Alright. Oh. Alam niyo Maysan? Oh, di ba? Oh. Nag-cook pa yung manda ba? Dapat cook na. Bisukol dito na eh, okay. Yun yung bahay nila. Abot si Tamtambak. Pili mo yung dakil, tada na makikita ko yun eh. Yan, tinuturuan kong kumuha, pag wala siyang ulam, tinuturuan kong manguha ng kuhol. O diba, alright. Tara mo. Oh. May mo no, karat na kita. Pow, imasin, pow. Suabe, cook na cook.
kan. Okay, thank you. Ayan. Ano yan, masunurin. Naanos, tiyo ko natin Ilocano yan. Naanos nga pa nag-receive ti parcel na.